I'm Brian. I'm Ann, and welcome to our channel. Magandang araw mga mga kasaulo. Today magmumukbang tayo ng isang putok-batok, ang most requested na Chicharon Bulaklak at saka Lechon Kawali. Meron tayong gulay. Yung sausawan natin dito, meron tayong suka at meron din tayong toyo mansi. At saka meron din po tayong kimchi na side dish. Kain na! Tara po, kain po tayo lahat. Manganta mo Sabay-sabay po po. tayo kumain. Una po kayong pagkain nyo, sabay-sabay po tayo. Saulo-saulo po tayo. First time ko pong kainin to. So for you. Ito. Pang ASMR siya. Parang sunog. Nakalimutan kanina. Sarap ng lechong kawali. First time ko pong kainin to. Kasi bata ako, sinasabi ng mga magulang na nakakamatay daw to. Kaya syempre tatandaan mo yung ganun. Tapos nung nagbinata naman ako, hindi ko pa rin siya tinikman. Hanggang doon sa nagkasakit na ako nun. Kaya mas lalo ko na siyang hindi kinain. Kaya to ngayon, first time. Sarap pala. Nakakamatay ito pag sinamahan mo ng beer. Mm. Mm. Guys, sa mga nagtatanong po pala kung anong gamit kong lip tint, ito po yung gamit kong lip tint. Water Candy Tint. Ito po siya. Ayan siya. Nabili ko lang siya sa mga online. Tapos madalas kong ginagamit pag nagmumukbang tayo, yung apple na flavor. Ito yung pinakita ko sa inyo. Yung ginagamit ko, cherry, apple, red mango, tsaka watermelon na flavor. Maganda siya. Long lasting talaga. Mas gusto ko talaga yung toyo mansi sa lechon kawali. Kain muna tayo guys bago tayo magkwentuhan. Yung kimchi pala guys, binibili lang namin. Sa mga mahilig palang dyan guys, maglaro ng ML o Mobile Legend. May kaibigan ako na meron din siyang channel na namimigay daw siya ng skin. Lagay ko na lang sa description box below yung mechanics niya kung paano. Din kasi yung naglaro ng ganun kaya hindi ko alam kung paano eh. Check nyo na lang guys. Salamat.
Ang ganun nilakain ko, gano'n ka ba? Kasi ba yun? Yung banda dito. Bali, 2 kilo pala to, mahigit 2 kilo. Tapos ito, mahigit 1 kilo din. Sobra sa 1 kilo yung binili namin. Na lechon, kawali, at saka chicharong bulaklak. Ito ganito kanina, oh. Nung binili namin. Tapos nung naluto na siya, ganyan na lang. Harap ng kimchi. Pag matatabang pagkain yung kinakain mo, ang mantika. Sarap ng suka. Bali, mga idol namin, mga nagmumukbang dati. So, kasi nanonood na dati Year 2013 pa ata, nanonood na siya ng ganito. Akala ko nung pinapanood niya. Tapos mga dubad ng 2015 nung medyo nahumaling din ako noon. Kaya nahilig ako sa samgipsal. Dahil gila Vans. Vans ata pangalan noon. Ang lakas-lakas kumain noon. Grabe. Channel niya, Banz. B-A-N-Z-Z. Nababadrip pa ako sa kanya kasi ang payat-payat niya. Tapos ang lakas niya kumain ako noon kasalukuyan ko lumalaban sa mga sakit noon. Sabi ko, ba't ganyan yung mga yan? Sabi ko, lakas din ako kumain, di sila tumataba, tapos di sila nagkakasakit. Yun pala, mali yung kinakain ko noon. Pati sila Veronica Wang. Yun yung... Nung ginawa namin yung spaghetti, yun yung sinasabi ko noon. Yung pinakaunang video namin, si Veronica Wang, 1 kilo tayong kinain niya noon. Tapos may meatballs pa na malalaki. Tapos naubos niya. Ako kalahating kilo lang, hindi ko maubos. Babae pa yon. Tsaka si si Noodle Queen. Uni. Uni Hanits. Hanits ba yun? Pag kumakain siya ng manghang, ang sarap niyang tignan. Ako kasi mga pinapanood ko, mga mysterious place, yung mga hindi ka pwedeng pumuntang lugar, mga pwede mong gawin pag naligaw ka, ganun kasi mga pinapanood ko sa YouTube dati. Tapos mga parkour, mga nag-stream, mga ganun. Tapos yung mga lugar na nakakatakot, nanonood ako nun madaling araw. Pero takot ako sa multo. Sa mga bago po pala sa channel natin, welcome po. Ako po si Ryan. Ako si Ann. Kaya lagi po akong nakaputi. Bones na wala na po akong damit. Pag iba po kasi sinusot ko, lalo akong umiitim. Yung mga past videos po namin, yung nakasando ako, ang itim ko lalo. Buti ba ito No color pink. Nagbiblend ng konti. Tsaka, Malinis tignan. gusto ko siya maging signature. Bright nature. Wala lang ako talagang masuot. Laging naka-white si Kuya Ryan.
Tapos, hindi po talaga ako nagra-rice. Pero wala po akong sakit, wala po akong diabetes. Hindi ko lang po trip mag-rice. Strong. Tapos, ako din po yung taga-ubos ng pagkain talaga. Si Sao yung taga-luto, taga-kwento. Pero mas madaldal na siya sa akin ngayon kasi sanay na siya sa harap ng camera. Nahiya-hiya pa nung una kasi wala pa kasi kayo nun eh. Di tulad ngayon guys. Alam ko na nandyan lang kayo. Madami na tayong kasaulo. Alam ko, nakausap lang namin kayo dyan. Kaya marami pong salamat sa pagsuporta po. Hindi po kaming magsasawang magpasalamat sa inyo. Ito po'y dahil lahat sa inyo. Kaya bakit nandito po tayo ngayon. Kasi hindi po talaga namin ito i-expect. Tsaka hindi pa po pala kami nagsasahod. Hinihintay pa namin si Magda 3 months pa lang po kasi kami Yes, ngayong February 26, no? Nag-start po kami November 26. Pero ginawa ko tong YouTube channel October. Pero nag-start First siya upload po November 26. Alam niyo yung gusto ko nang mag-big bite kasi yung late ng bunganga ako. Sarap, ang big bite. Pinakita mo na pala ito sa kanila. Hindi ko pala pinutol to guys kasi request ni Sao. Tingnan natin. Nakalata ako. Sao sa'yo. Simula nung umpisa ng video natin, pag tinabi ko dito tapos binawasan ko, parang kinukuha mo, sabi ko, parang nawawala yung mga ginagahin ko. Hindi ko napapansin eh. Hindi ko kasi yung pinakamalapit. Kaya akala ko tuloy. Kaya makuha na ako yan sa dulo eh. Sa mga gusto kong matikman na pagkain, mga Indian food, Harap Korean food, mga Arabod, parang feeling ko masarap din yung pagkain nila. Mga Indian food, sarap. Chicken curry, shawarma. Yung gusto kong ipagtikim sa'yo, yung samosa, sarap nun Sao. Ang Nabibigyan Ginakain mo sa na lang, leko. ano? Ang parang walang malapit na Indian restaurant dito sa atin, no? wala ka. Wala akong alam. Kaya sila Vance at saka yung mga pinapanood namin, grabe talagang gugutumin ka. Kasi laki ng subo.
Tsaka yung isa, di ko alam yung pangalan niya. Yung pinakita ko sa'yo nung minsan. Korean din siya, lalaki. Yung macho? Oo. Grabe. Yung salagang yung subo niya. Para mapabunin na yung bibig eh. Siguro napapanood nyo din yun. UTD. Yung name ng channel niya. Hindi ko na kasi maintindihan eh. Kasi Korean, ano? Ay, thank you, Lord. Lapit na yung Valentine's. Kung wala po kayong ka-date, mag-date po tayo sa mga video natin. Sa video natin. Sabay-sabay po tayo kumain. Kasi kami din po kasi ni Sal, pag Valentine na ganyan, di naman kami tumalabas, gano'n. Kasi malapit na din naman yung anniversary namin, gano'n. Tsaka yung birthday niya. Kaya Kaya, maraming tao, di ba? 16 lang. Mas maganda akong 15, ganun, 16. hindi, 17, 18 na lang, gano'n. Birthday mo, tapos anniversary natin, di ba? Nakalimutan ko na din yung lasa ng Chicharon Bulaklak. Kasi bata pa ako nung nakakain ako niyan. Oh, first time pa lang yan. First time pa lang to. Mahaba-haba na naman yung fasting ko nito. Busog. Shoutout po muna ako habang kumakain si Sao. Mas nagtatagal yung fasting hours pag ganito yung kinakain. Gaya ng ano sa mga chicharong bulaklak, Mga karne. lechon kawali. Basta may karne tsaka gulay, green leafy vegetables. Pasok yan. Basta walang halong May karne. carbs, gano'n. Tingnan mo, pag kumain tayong fast food, maya-maya lang, nagugutom na ako nun. Nahanap mo, gano'n. Nag-crave ka kaagad. Yan, mag-shoutout po muna ako habang kumakain si Sao. Shoutout kay Yuna Lopez, Rica May Carreon, Desiree Ann Amigos, at sa mag-ama niyang kay Byron at Bree from Plaridel, Bulacan. Joy Guarico, Shirley Gabaldon, at sa BF niyang kay Clyde Gansaen. JMs, Lawrence Tas, Manuel at Remy Flores from Manibog, Pora, Kabalen! Shoutout din sa family Barcelon, Cristel Joy Alamil, Cristel Joy Alamil, ayan. Yan po muna. Grabe, solve to. Sarap.
Naubos ni Sao yung suka. Kakahigop niya. Isang, ano po to eh, isang ganito. Mamula na naman yung labi ko. Pampatanggal namin ng umay, kimchi. Kaysa sa ano, kaysa sa mga matatamis na pagkain. Mga taba ni Shaw. Yeah. Hindi yung mga ano mo. Talaga sinabi ko sa kanya, bigay niya sa akin. Dati sana ang plano namin, yung channel natin na gawin natin low carbs lunch yung kinakain. Kaso kawawa si Shaw. Kasi hindi siya nagda-diet na ganun. Hindi pa ako fully eh. Kaya siyempre, ako na lang mag-adjust. Kumakain ko ako ng kanin, konti lang. Tsaka, Hindi niya pa rin kayang tanggalin yung kanin kasi parang tulad ng ibang tao na nanghihina pag hindi kumakain ng kanin. this po, isang araw, 1 cup of rice lang ako. Minsan kaunti lang. Minsan mas konti pa sa sa 1 cup, ganun. Nag-isa tayong gulay sa sa kanya maliit. Ay, thank you Lord. Busog na naman po tayo. Nakaka-addict yung lasa ng pag first time mo ulit kumain ng chicharon bulaklak. Ay, shoutout din pala kay Kumaring Daves. Ano ba pangalan ni Kumaring Daves? Makasama niya daw dun sa Manila. Pinapanood tayo. Tapos, nung sinabi niya kakilala daw tayo, hindi naniniwala yung mga... Kala niya binibiro Ano ba ang pangalan ni Kumaring Daves? Totoong pangalan niya? Nakalimutan ko. Si Alibangbang, si Paring Alibangbang. Kanina kinausap ako. Giselle. Giselle Luanlan Alibangbang. Sa mga kasamahan nila dun sa Manila. Busog na naman. Di ko rin nahanapin yan yung kanin. Pag kumakain ako ng ganyan, di ko man hinahanap. Pero pag napakain ako ng kanin, halimbawa, bukas, gano'n lang. Parang hinahanap-hanap mo yung kanin talaga. May linalabas kasing tuwa yung natin, yung utak natin, parang pag makain tayo ng tsokolate, ganun din yung epekto niya. Yung kanin. Tapos nag-crave ka lalo. Parang hinahanap lang ng utak mo, gano'n.
Yes. Yung soup mo, ubusin mo yung soup mo. Namula na naman yan nung nabilis ako. Hi. Isang nakakabusog na mukbang na naman po ang ating natapos ngayon. Thank you po. At dito na nga nagtatapos ang ating putok, batok, chicharong bulaklak, at lechong kawali mukbang. Hanggang sa susunod. Paalam! Maraming salamat po!